Katapusan na nga ba ng Golden State Warriors dynasty na binuo ng trio na si Steph Curry, Draymond Green, at Clay Thompson na nagbigay ng apat na NBA championships at anim na finals appearances para sa team at mga key role players na sina Andrew Wiggins, Gary Payton Jr. at ang bagong nakuhang veteran na si Chris Paul. Inanunsyo ng The Athletics Shams Charania na may posibilidad na magpaalam na sa core ng team na nakatulong sa kanila na manalo ng apat na championships sa loob lamang ng walong taon. Maliban na sa three-point god na si Stephen Curry, lahat ng players sa Warriors ay maaaring may lagay sa isang trade deal sa dadarating na trade deadline ngayong February 8. Unahin muna natin ang Splash Brother na si Clay Thompson, malungkot na balita ang natanggap natin na si Clay Thompson at ang Golden State Warriors ay hindi pa rin malapit na magkasundo ng contract extension para sa five-time All-Star ayon kay Adrian Wodnarowski ng ESPN. Si Thompson ay nasa final season na ng kanyang five-year, $189 million na deal sa Golden State. At parang maging free agent si Thompson next summer sapagkat malayo ang gusto ng organisasyon at ni Clay tungkol sa pero at taon para sa contract. Dagdag pa dito ang decline sa performance ni Clay sa mga past games kung saan ang Golden State ay natalo ng 6 consecutive games. Ang kanyang output ay bumaba mula sa 20 plus points averages sa mga past season ngayon ay 15 points per game at kanya ring shooting performance behind the 3 point line na 35.4%. Subalit, sa talent ni Clay halata namang marami pang team ang willing mag-sign sa kanya. Sa kanyang shooting ability behind the RC at kanyang consistency sa defensive end, at dagdag pa sa experiences niya para manalo ng mga championships, hindi talaga malulugi ang team na mag-sign sa kanya. Hindi tayo makapagtaka kung bakit gusto rin ni Clay ng malaking contract sapagkat makatuwiran din para kay Thompson na magnais ng big payday at solid na deal na magdadala sa kanya nang mas malapit sa pagtatapos ng kanyang karera. Sinabi naman ni Thompson ang kanyang nararamdaman tungkol dito at tiniyak niyang hindi ito magdudulot ng distraction. Sinabi niya na noong nagsimula siyang maglaro, hindi niya inisip kahit kailan na naglaro siya para sa pera at para maging sikat. Nakakagaan sa damdamin ng mga Golden State fans dahil paulit-ulit na nagpahayag si Clay ng kanyang pagnanais na manatili sa Golden State. Dito naman tayo sa defensive player at playmaker na si Draymond Green kilala naman natin si Green sa kanyang physical na playstyle. Sa kabila ng kanyang tulong sa opensa ng Warriors at sa kanyang depensa na kaya niyang guard ang isa through lima na position ay ang kanyang foul trouble. Siya ay tinawag para sa maraming flagrant foul at nasuspinde pa dahil sa kanyang paglalaro. Ang pinakabagong pangyayari ay ang pagkatalo nila kontra sa Phoenix Suns kung saan binigyan niya ng suntak ang Suns Center na si Joseph Nurkic dahil dun siya ay nasuspended ng mahigit isang buwan. Sa time ng kanyang suspension siya ay nakipag-usap sa NBA commissioner na si Adam Silver at sinabi niyang gusto na niyang mag-retire sa NBA. I told him, Adam this is too much for me. This is too much. It's all becoming too much for me, and I'm going to retire. Say-say si Green kay Silver, buti na lang napigilan siya ni Silver at sila ay nagkaroon ng mahabang pag-uusap kung saan nakatulong daw ito kay Green para makapag-isip ng maayos at nakadesisyon na magpatuloy sa laro. Dahil sa mga ganitong problema ni Green ito ang liability niya sa team, malaki pa naman ang kontrata niya sa Warriors kung saan siya ay worth ng 76.6 million para sa tatlong seasons. Marami din namang mga team ang interesado kay Green, ito ay ang Lakers, Cavaliers, Pacers at ang frontrunner na ang Dallas Mavericks ayon ng Bovada. Hindi rin nating makalimutan ang isa sa importanteng pisa nila sa paggamit ng 2,000 at 22 championship, si Andrew Wiggins kung saan siya ang second sa team sa minutes noong championship nila at ang matagumpay niyang depensa lapan kay Luka Doncic sa Western Conference Finals. Ngayon, siya lamang ay nag-average ng 12 points at siya din ay nasa career low na 29.5% sa kanyang three pointers ano sa tingin niyo ang dapat gawin ng Golden State?